Hello mga kabidyo, heto muli tayo sa ating panibagong video, kaya samahan nyo muli ako sa araw na to dahil meron tayong binili na power amp na CA16 Krell at meron din tayong binili na equalizer. Okay, pro stocks naman siya. And then ngayon naman isamahan nyo ako para i-open natin at para ma-sound check na rin natin yung ating bagong napamili na power amp. Okay, at ang gagamitin nating speaker mga kabidyo, okay, itong inassemble natin na jackhammer. Okay, jackhammer 157 at ang wattage ng ating speaker is 700 watts. And then gagamit tayo ng mixer. Okay, kaya i-open na natin yung ating box. Follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. Beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so right. It's like your love is good. DJ Christian live in the mix. DJ Christian.
DJ Christian. So ayan na nga mga ka-video, okay, ito yung ating ginawa linya rito. Ito yung likod ng ating power amp. Okay, isang linya lang yung ating ginamit sa input. So ito yung ating input and then pinarallel natin. Para isang linya lang yung ating gagamitin. Okay, pinarallel natin. From mixer pumunta siya sa ating EQ. EQ input. And then from EQ output pumunta sa ating power amp. And then ito naman yung ating Krell manual. Okay, ito yung specification ng ating Krell. Okay, ang Krell natin ay CA16. CA16 sa 8 ohms. Okay, kung naka 8 ohms tayo mga ka-video, okay, ang wattage niya is 1,000 per channel. And then kung naka 4 ohms naman siya, ang wattage niya is 1,800. And then kung i-bridge naman natin sa 8 ohms, ang wattage niya ay magiging 3,000 watts. Okay? So yan yung wattage ng ating Krell na nabili. Itong Krell na CA16 mga ka-video, okay, na nabili natin, ito igagamitin natin pang ating pang mid-high. Dahil meron na tayong CA20. Si CA20 natin na power amp mga ka-video, okay, gagamitin natin sa ating subwoofer. Okay, para kompleto set na yung ating sounds. Okay, sangat ko lang si CA20. Ang wattage ng Krell CA20 sa 8 ohms is 1,200 watts. And then kung 4 ohms naman is ang wattage niya ay 2,000 watts. And then kung i-bridge naman natin si CA20, magiging 3,600 watts. Okay? Yan po yung ating Krell. Okay, sound check naman natin yung ating microphone kung anong tunog niya. Hey, check this. Hey, hello. Mic test. Hey. Check. Hey, mic test. Check. Hey. Test. Test. Hey. Hello. Check. Hey. Mic test. Hey. Hello. Check. Hey. Test. Check. Hey. Test. Hey. Hello. Test. Hey. Mic check. Testing. Mic. Hey. Hello. Test. Initiating sound check. Pairing and initiating bass test. At yun na nga mga ka-video, okay, na sound check na natin yung ating bagong pinamili na power amp at yung ating equalizer. At ang ginamit nating speaker mga ka-video, okay, na dual. Okay, jackhammer po yung ating speaker na ginamit. 157, 700 watts. At kung magkano ang SRP ng ating Krell at ng ating equalizer na Prostax, ang SRP po ng Krell CA16 is 37,000 plus. At ang ating equalizer na nakuha na dual mga ka-video, ang Prostax, ang SRP po niyan is 6,000 plus. Okay, kumuha tayo ng Krell na CA16 dahil gagamitin natin pang mid-high. Kung matatandaan nyo is kumuha na tayo or bumili na tayo ng Krell na CA20
Kaya kumuha tayo ng CA16 dahil mas maganda siyang gamitin para sa pang mid-high. Para may magamit tayo pang New Year. So medyo may kamahalan ng mga Krell. Okay, kung ikukumpara natin sa ibang mga power amp. Pero kahit mahal mga kabidyo, okay, mas gusto kong gamitin si Krell dahil subuko na siya. Okay, medyo nag-iipon tayo ng mga gamit natin. Kaya isa-isa lang muna dahil medyo may kamahalan yung mga gamit ngayon. Lalo na kung magpapasko at mag-New Year. Okay, kaya hanggang dito na lang muna mga kabidyo. Okay, pinasadahan lang natin si Krell at yung ating equalizer. Kaya sa mga susunod na video is abangan nyo pa po yung ating mga susunod na mga video. Kaya sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, subscribe na po kayo, notification bell, idamay nyo na para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawa mga video. At sa mga may katanungan, pwede po kayo mag-PM sa ating Facebook page account. Ang account po natin is PDOKN Turkish Box Randy. Pakipollow na rin po and like. And pakishare na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga video. Kaya hanggang dito na lang mga kabidyo. Okay, sana may napulot kayo kahit content technique muli sa ating pagbuo ng ating mga sounds. Maraming salamat at hanggang sa muli. God bless. Oh yeah, all day, as long as you're in my arms, boy. Do you wanna know? Well, I've been thinking about you, and I think I'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much that